bagong Bosch na tignan natin to. Ayaw daw mamatay, laging matakbo, kaya lang nung tinignan ko medyo matigas na yung switch, ayaw so kung ayaw mamatay, switch problem to. Ito matigas hindi maitulak, namatay na siya, kaya lang ayaw na matulak po. So madali lang to, switch lang to. Tingnan natin. Bosch GWS 7-100. Ito yung bababa natin switch na nag-stock up. Magalit siya. Tingnan natin . Guys, ito ang problema, switch. So nag-stock up. Nakabaon to, bubunutin lang yung pataas, ganyan. Yan. Yung slider switch niya naman yung pinaka trigger switch niya, okay naman siya, nagpa-function, malambot. Lock, okay. Pero ito kasi araw-araw ginagamit to, push back and forth na ito. Babalik din sa'yo yan, masasakit lang ulo mo dyan. Sabihin, hindi ka marunong gumawa, sira na naman. Pinakano nito, palit bago na switch. Okay guys, hintayin muna natin tong pagbili ng switch saka ating kabit. Testing natin tong dumating na yung switch. Para makikabit na ito. Itong testing niya, ito magkasama ito saka ito. Switch natin. Okay. May isa switch. Okay. Magkabila dapat hindi magkasama. Ito ang line, dalawa. Ito yung load. Kabit natin. May kabit na. Okay. Ganun lang. Push na. Natin paglalak. Okay. White, saka black. White saan dyan. Hello. White. Ganito. White. Black. May pitong isa. Black. Itong isa, dito na ito. Natapat na siya. Tapos ito. Ano lang ang titira dito? Medyo lumubog. Sikatin natin. Siya. So, okay na, no?
Ito, ano lang naman eh, mabilis lang ikabit ng switch eh. Dalawa sa ilalim, ito yung pinaka-line, line 1, line 2. Ayan load niya. Yan, bali, apat lang siya. Kung ano yung dito na nakatapat sa line 1, line 2, yan ang partner. Testingin natin ha. Tumatakbo naman to dati na ninara. Nag-stack up lang, ayaw mamatay. So nung ginanong ko yung switch, natuluyan na, namatay na. Pero switch lang talaga. Assemble muna natin. Ano? Gaya, naka-assemble na, testingin natin. Kaya na, maganda pa. Okay pa siya. So guys, sa mga bagong technician, ito pag may magpapa-repair sa inyo, okay lang. Dahil mga grinder, electric nila, madadali lang i-repair yan eh. Ito sa hindi mga complicated. Pa-switch lang, carbon. Yan, ang pinaka-final na hatol yan, yung mga armature. Ilang pyesa lang naman yan, madaling pag-practicean. So guys, paki-subscribe na lang and hit the notification bell for your update na. Thank you for watching.